Hi guys, good evening. Magluluto tayo ng paksiw ngayong gabi. Okay guys, first step natin, maghihiwa tayo ng lamas. Nagkonit na yun. Ano na? Hiwa ng lamas guys. Lamas, nagkonit. Lamas guys. Sugod na. So i-marinate na natin guys ang yung paksiwo na to. Huh? I-mix. Okay. Give me. House. Sisakol na nato ang wala lang tayo Bombay guys ha, kay mahal kayo. House sabi siya og house sabi siya og sibuyas bomba, sibuyas dahonan. Yun guys, itong gitna kapag sarap. Ano may suka? May suka? Saka? Hindi ka na suka. Guys. Wow, bakit siya sa guys? Yan guys, luto na siya guys. Ayan. Ayan Sarap guys. tingnan guys. Enak lagi.